Hello lovely people! Ayan, so ngayon po is 24th of May. Tapos, ayan, past 11 na. 11 time check, 11:15. Ngayon, ang lulutuin ko ay isang chicken curry. Pero yung, yung Thai style. Kasi yung curry ko dito, green curry, yan yung, yung Thai na curry paste. Ayun, no? So, ito yung mga ingredients natin. Meron, pinaghalo ko yung drumstick at saka chicken wings kasi paborito ko yung chicken wings. Tapos, meron tayo ditong kaffir or dahon ng ng lime. Tapos, ito naman, kurkuma. Pwede kayong gumamit ng turmeric. Tapos, syempre yung curry paste natin, green curry paste. Ayan. Tapos, gagamitan natin ng konting magic syrup. Tapos, ito na lang yung gagamitin kong coconut milk. Tapos, lalagyan ko ng green beans, bagyo beans para pang pag-green. Tapos, yung isang perasong carrot at isang perasong patatas. Ayan po sila. Ganyan lang yung pagkahiwa. So ngayon, simulan na natin. So, ayan po, nagpainit ako ng mantika. Mag-isa lang ako. Ako din nakahawak ng cellphone. Nilagay ko na yung dahon ng lime. Sa Bisaya pa, dahon biyasong. Tapos, 2 tablespoon ng green curry. Actually, itong curry nito is maanghang to ha. Siya yung gawa sa green chili. Ayan, so napakabango nito. After nito, lalagay na rin natin yung manok. So, ayan, mabango na, halimuyak na. Sasahin ko. Teka lang. Ayan, nailagay ko na yung manok natin. And then, lagyan ko lang ng magic syrup. Siguro mga 3 kutsarita. Kasi hindi na po ako maglalagay ng asin. Pero yung yung mga Thai, pinangpapaalat nila is takis. Kasi lang, wala lang. Okay naman sa akin. Pero, mas ko lang yung magic syrup. Ayan, antayin lang ko na medyo mag-brown. So, lagyan ko na rin ng kurkuma. Actually, pampakulay ko lang ito eh. Ayan, para naman medyo hindi kasi masyadong kita na green. Ayan, para may buhay lang yung niluluto. Okay? Ayan, tapos medium heat lang. Takpan muna kasi kusang nagtutubig yung manok natin. Mas maigi pagka nakalabas mo na yung tubig niya para hindi mabilis mapanis yung ulam. Okay? So, ayan, kung nakikita niyo po, maganda na yung kulay nila at wala ng tubig. Ngayon, saka tayo mag-a-add ng 1 glass of water para palambutin yung karne, yung manok. Ayan. Okay. Tapos, habang siguro mga after 5 minutes or 10, dagdag na rin natin yung patatas at saka carrot. Okay? So, ayan po, after 5 minutes, nilagay ko na rin yung patatas at saka yung carrot. Tapos, talagang carrot lang na walang S. Ngayon, hintayin natin na medyo mag-lesser yung itong sabaw na ito. Tapos, saka natin lalagyan ng gata. Okay? Basta yung nito, yung pagluluto nito, nasa mga 45 minutes lang. Okay na yan siya. Diba? Mabilis lang. Tapos, tatakpan ko ulit. Siya. So, ayan. Konti na lang yung sabaw niya. Lagay ko na yung green beans at saka yung gata. So, ayan na po yung gata. Galing kasi yan sa ref. Kaya yan. Medyo nagbubuo siya. So, tayin ko lang tunawin. Siguro mga 7 minutes ready na ito. Okay? Ayan, mga 7 minutes pa para maluto yung green beans. Tapos, solve na yan. Yan, malapit na po maluto. So, lalagyan ko lang din pala ng dried basil na Thai
Yung tinatawag na lang sweet basil din. Ayan. So, ayan po. So, ayan po, luto na. Pinatay ko na yung apoy, ano. Ito yung dried basil. Kung merong fresh, mas masarap sana kaso. Wala eh, nasa probinsya ako. Kaya, ayan. So, ayan na po yung finished product. Pasensya na po at hindi pa ako nag-plating ha. Ayan, sana may natutunan kayo, di ba? So, thank you for watching. At saka, ingat po kayo lagi. God bless. Ciao, ciao.